Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ay nandito ulit ako upang magluto. Ang aking po lulutuin ngayon ay homemade lumpiang Shanghai. Ito po ay pwede nyo rin pagkakitaan kung kayo po ay nag-short order na pwede nyo po itong idagdag. O kaya naman sa may mga frozen food na tinda, pwede nyo po itong idagdag. Katulad po ng mga hotdog, mga tosino. Ito po pwede nyo idagdag ang homemade lumpiang Shanghai. Mas malaki po yung tutubuin nyo kasi kayo po yung magagawa. Kaya kung interesado ka sa video ito, samahan mo ako at sabayan sa aking pagluluto. At ang ating kailangan ay wrapper. Small po itong binili ko, 3. Kung may matira man dito ay magagamit pa nating pang merienda. O nga pala guys, para mas madali kayong magtanggal ng wrapper, pwede nyo po siyang gananin. Yan. Yan. Madali na po siyang tanggalin ng pagkakadikit niya. At saka ang ating 1 kilong karne na pinagiling na natin, na malengke kami kanina madaling araw. Ito ay 1 kilong giniling. Ayan, depende po kung gusto nyo medyo may taba, sabihin nyo lang po dun sa magkakarne o purong laman. Ito po may kaunting taba para medyo juicy siya. Tapos may kalahating kilong carrots, tsaka 2 malalaking sibuyas, at tsaka 15 pesos na kinchay. Huwag nyo pong kalilimutan guys ang kinchay pag kayo po ay nag-Shanghai kasi mas masarap po ang Shanghai nyo kung merong kinchay. Ayan po, yan lang ang ating kailangan. Ngayon po ay isasalang na natin sa ating kawali. Ngayon ay ilalagay na natin ang ating pinagiling na karne na kasama na ang gulay. Wala na po siyang mantika, huwag na tayong maglalagay kasi magsasabaw na po yung ating karne. Ilagay lang natin. Ito guys, mabilis lang yung ating pagluluto nito, parang hinalbos lang natin. Parang pag nag-iba na yung kulay niya, pwede na nating patayin yung apoy. Haluin lang natin, tapos lakasan na natin yung apoy. Ito, pwede naman po siya na hindi nyo nalutuin. Kaya lang mas gusto ko yung luto para iwas sira yung ating Shanghai. Haluin lang natin. Ito guys, nung nagtitinda ako, ang gulay ko, 1 kilong gulay, 1 kilo din na karne. Ngayon, depende na sa inyo kung magbabawas kayo. Kung magbabawas kayo ng gulay. Malaki din tubo dito guys sa Shanghai. Pwede nyo siyang ibenta ng luto, pwede nyo rin siyang ibenta ng hilaw. I-repack lang natin siya ng ayos. Dati nagawa pa ako ng homemade chicken Shanghai at saka homemade pork Shanghai. Nagpa-print lang ako ng pangalan ko, tapos inilagay ko dun sa loob ng plastic. Maglalagay na tayo ng ating paminta. Mas maganda na po kung pinong inyong ilagay. Depende na po sa inyong gusto kung gaano karami. At lagyan natin ng 1 teaspoon na asin. Pwede na siya. Hahaluin na natin. Mag-ready na tayo ng patiktika ng ating Shanghai. Yan, okay na. Patayin na natin ang apoy at ating hahanguin na. Ito ay palalamigin lang natin ng kaunti at pag pwede na, kaya na ng ating kamay ay magbabalot na tayo. Ngayon ay
medyo malamig na siya, kaya ko na siyang balutin ang ating Shanghai. Okay, magbabalot na tayo. Ngayon tayo ay magbabalot na para tayo ay makarami na ng ating balot. Yung balot nyo guys, kung kayo ay magtitinda, mas advice ko po sa inyo na medyo laki-lakihan nyo na kasi para po mapresyohan natin ng maganda. Hindi po nakakahiyang magpresyo halimbawa ng 50 pesos, 10 piraso, yung luto na siya, basta naman may makakagat sila. Pero ito naman po, depende naman po sa inyo kung magkano nyo ipepresyo o kung gaano kalaki. Pero ang advice ko lang po sana, yung pagkagat nila ay may laman na. Hindi yung pagkagat nila, wrapper pa rin. Diba? Pwede nyo siyang ibenta ng luto kung kayo nga po yung short order na tulad ng sabi ko kanina. Yan, pwedeng luto, 10 piraso. Siyempre, magko-costing kayo. Huwag yung makikigaya lang kayo sa kung kanino nyo man lang narinig na ganito yung presyo ko. Magpe-presyo kayo ng inyo. Depende dun sa inyong ginawa. Yan. At pwede din naman kung pwede nyo yung homemade Shanghai. Ibabalot nyo lang ng maayos, lalagyan nyo ng pangalan nyo, i-repack natin ng ayos. Pwede nyo siyang isama sa inyong frozen food na tinda. Alam nyo ba guys, itong ginagawa kong ito, hindi na to pantinda. Ito ay pangbahay na lang namin. Kasi yung mga chikiting ko, bigla-bigla na lang nagugutom. Kahit 10 oras ng gabi, may lulutuin ako. At ang mas maganda pa dito ay homemade. Kaya kung nagkaka-time kami mag-asawa, madaling araw namamalengke kami para lahat sariwa yung nabibili namin. At saka matipid kami pag namamalengke kasi mamili kami ng 2,000, umaabot na sa amin ng 2 weeks. Kaya ina-advise ko po sa inyo mga misis, mas okay po ang mamalengke kaysa magpabili-bili kayo araw-araw sa tindahan. Mas okay po ang mamalengke. Yung aming 2K, gastos na namin yun ng 2 weeks. Umaabot siya ng 2 weeks. Yan. Samahan nyo lang po, pag namalengke kayo, samahan nyo ng inyong pang Shanghai. Kasi pag may gulay na kayo, magpiprito na lang kayo ng Shanghai. May kapartner na yung inyong gulay. Yan. Paborito po ito ng mga chikiting ko. Kaya pag kami namamalengke, hindi po nawawalan ng 1 kilong giniling para sa Shanghai. Pag nagpagiling kayo, kung magsha-Shanghai kayo, isabay nyo na siya sa giling. Tatalupan naman nila yun sa palengke. Okay, o nga po pala guys, pag nagbalot kayo, dapat yung Shanghai nyo ay hiwa-hiwalay pag binalot nyo na. Kasi kapag nagdikit-dikit siya, ang hirap tanggalin, napupunit yung wrapper. Kaya hiwa-hiwalay nyo. Saka nyo na siya balutin. Kapag balutin, saka nyo na siya i-repack kapag tuyo na. Para pag pinirito siya, hindi siya dikit-dikit. O bago nyo siya ilagay sa isang Tupperware, dapat ay tuyo. Para hindi masira yung ating wrapper. Yung ating Shanghai. Yan. Ngayon guys, tapos na tayo sa ating pagbabalot. Ayan, naka 100 pieces tayo ng ating nabalot na Shanghai. Ngayon, ang ituturo ko naman sa inyo, isa sa pinakamahalagang parte sa pagninegosyo ay ang pagkukosting. Ano nga ba ang pagkukosting? Ito ay ang pagtutuos kung magkano ang naging puhunan at kung ilan ang kinalabasan para mapresyohan natin siya ng maganda. Pero ako, kung magpatong ako ay doble kasi sigurado naman ako dun sa kalidad ng aking gawa. At siguradong masarap. At hindi sila kakagat yung wrapper lang kasi malaman naman yung Shanghai natin. Kasi pag nagtagal at sobrang mabili na siya, hindi ko na siya kayang gawin ng ako lang. Kukuha syempre ako ng tauhan para may pampasweldo ako dun sa kukuhanin kong tauhan at may matira naman sa akin. Pero guys, depende pa rin sa inyo yun kung magkano ang ipepresyo ninyo. Dahil nag-umpisa pa lang kayo, pwede namang medyo mababa. Pero depende na sa inyo yun kasi kapag naumpisahan ka na ng mababa, ang hirap nang magtaas. Kaya nasa strategy ninyo kung paano ninyo gagawin. Ang costing natin dito sa ating ginawang pork Shanghai ay
Yung ating karne ay 1 kilo, 185. Ang carrots natin, 1/2 kilo, 40 pesos. Ang kinchay, 15 pesos. Sibuyas, 10 pesos. At ang ating wrapper na small ay 2, 20 ang isa, bali 40 pesos. At ang ating asin paminta, presyohan natin ng 10 pesos, pero labis pa yun. Kaya ang total natin ay 300. Ngayon ay naka 100 pieces tayo sa ating Shanghai. Ang kada balot natin, lalagyan natin ng 10 pieces. At ang ating puhunan, sa isang piraso, 3 pesos ang ating puhunan. Bali, ang puhunan natin sa isang balot ay 30 pesos. Kaya gagawin natin siyang doble. Kaya ibebenta ko siya ng 60 pesos. Pero depende na po sa inyo yun kung magkano pe-presyo nyo. Pwedeng 50, pero ako po ay 60 pesos. Tapos, kung luto po siya, isasama nyo siya sa short order, pe-presyohan ko siya ng 70 pesos kasi lulutuin na natin siya. Gagamit na tayo ng mantika at gagamit tayo ng lalagyan, supot at balot na ketchup. Pero nasa sa inyo pa rin yun kung magkano ang ipe-presyo nyo. Matutuos nyo na naman yun kung kayo na yung gumagawa. Itong presyo ko ay para sa akin lang. Depende na po yun sa strategy ninyo kung magkano ang inyong ipe-presyo. Binigyan ko lang kayo ng konting idea kung paano mag-presyo. Ngayon, tayo ay magre-repack na. Lalagyan natin ng 10 piraso. Ayan. 10 pieces. Ito, 60 pesos na ang benta ko nito. Ang gagamitin nyo guys na plastic kasi naubusan na ako. Yung makapal po yun. Tapos, syempre lalagyan natin ng pangalan. Pwede po kayo, para mas maganda, lalagyan po ninyo ng pangalan. Magpa-print po kayo ng pangalan. Depende na po kung gusto nyo lagyan ng pangalan nyo mismo o kung ano man maisip nyo. Ayan. Ayan, baliktad. Ayan, okay na. Para hindi kayo mahirapan magbasa. Ayan. Ito ay sample lamang, homemade pork Shanghai. May CP number na smart, CP number na global. Tapos ay ating isi-sealer. Ako meron akong sealer kasi dati nga ay nagtitinda ako. So nakabili na ako sa aking tubo. Bumili ako ng sealer. Kaya makakapag-sealer tayo ngayon. Pero kung wala pa kayong magamit, pwede mo na gamitin nyo kung kandila o ano man para inyong ma-repack. Lagyan ng seal. Ayan. Tapos, yung ating pangalan, ilalagay lang natin sa dulo. Ang gamitin nyo guys na plastic, yung makapal. Ito kasi manipis yung natira sa akin eh. Yan, nagbalot na ang ating pork Shanghai. Pag matigas yung plastic natin, hindi gatong parang hirap hawakan. Ito kasi malambot na lang yung natira sa atin eh. Pinagkasya lang natin kung ano yung meron tayo. Ayan. 10 pieces po. Ngayon, ready na siya. Balutin lahat, tapos ilalagay na natin sa freezer. At kung isasabay nyo siya sa inyong short order, ganito lang po ang gagawin nyo. Luto lang po kayo, inyong iprito. Huwag nyo pong kakalimutan na ibalot po siya sa supot para maganda pong tingnan. Huwag nyo po siyang ibalot sa plastic, magiging bakya po yung inyong Shanghai. Ayan lang po, ibalot nyo lang po siya sa supot. Tapos balutan nyo po ng ketchup. Ayan, okay na po, ready na po. Kung ibebenta ko po to, ay magbebenta po ako ng 70 pesos. Ayan, depende na po sa inyo kung magkano po ang presyo, ang ipepresyo ninyo. Basta ang mahalaga ay alam ninyo ang inyong puhunan para walang lugi. And okay guys, maraming salamat. Huwag niyo po kalimutan mag-like and share at pindutin po ang subscribe at then upang ma-notify po kayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat. Bye-bye!